Ma'am, tingnan mo. Ano napansin mo? Wala nang dumi, di ba? Di ba? Kaya po, mas makakatulong yung, bilhin lang kayo ng washing machine cleaner para mapatay niya yung mga bacteria, yung mga dumi, yung baho. Kaya na, may taing tubig. Ilang buwan na yung imbak eh. Ilang buwan na imbak. Dalawa. So, hindi ka agad kayo nakahanap nung gagawa. Hirap itumba yun eh. Nasabihan ko to eh, ayaw eh. Hirap kayo magtumba-tumba niyan. Hindi pa. Wala naman laman. Pero delikado rin po yan. Kasi marami akong na-encounter na nasira. Kasi tinumba nila. May nabasa dito. Kaya nga dito ko tinambas. Ayan, isang discarter na naman yan. Dahan-dahan lang para hindi mag-splash. Kaya tinabo ko muna eh. Pinaliit ko muna yung laman din dahil. Kasi minsan, there's no way na matatapon mo yung tubig. Kaya kailangan itumba. Dahan-dahan lang. Dito pa kanina. Hintay ko lang pong automatically mag-drain siya. Kasi yung lahat ng function niya dapat kompleto para... Yung butas na yun. Yan. Oo. Ano lang po yan? Itutbrush nyo lang yan. Ginagamit nyo to? Lagyan ng down eh. Down yan. Ito yung powder. Yung liquid. Di ba kasi hindi alam na lagayan ng down nito? Hindi, umpisa lang. Umpisa. May mga napupuntahan kasi ako, 3 taon na lang gamit yung washing machine. Yung mga nakikita ko, hindi nililinis yung filter. Abay, napakadumi. Iyan po, responsibility yan. Dapat Weekly. pagkakatapos maglaba. Every tapos Kasi ang dami maglaba. talaga ng dumi pagkakatapos maglaba eh. Kasi malaking tulong yung filter na yan dahil siyang sasalaan ng mga hibla ng damit. Bisa kasi yung mga damit may mga hibla. Kahit puti, kahit malinis, may masasala talaga. Dapat hindi na talaga gagamit ng powder sa liquid na lang. Medyo may kamahalan nga lang ang liquid eh. Pero